madikam mo ah. Tud mo ito naman eh. Minato! Hoy, friend! Ano kailangan mo? Alam mo na, kaya ako andito. Buray mo na ang punos mo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay naman nga taadyo nga tao. Ano ba na ito tayo naglakon na si Eric? Hoy, nakay! Ajay ko naglakom Eric di kalman. Kadim pintutod. Ate mo papuduta na ti bulsa. Aradtoy. Apaya. Katitod mo na Tadati pagkatang si Daon. Ate mo, tila makatututor. Damdaman taon. Hoy, apay nga damdaman ton. Apay panginom mo manataan? Hoy! Itod mo na saan? Nagkulit ka magtanong bakay. Ate na eh. 2, 3, 4, 5, 6,000. Ate lang sa nga rin puti alaam. Apay, tasang aribo lang ang itod mo. Paggamita mata 5,000. Kinibing krodo bakay. Apay, ukis ti sabam, umututang ka kanya na. So magay maangang mati ka mong awan ng ti kwarta. Tumututang ka bagi na. Manutang mo kanya na. Ibagam naman oh. Matim nga ibaga nga 5,000 ti utang mo kanya na. Ukis ti sabam nagninalaog magatang umutang ka pe kasta kadakkol. Ananalpas kan? Mabaling pag sa unak pa ilaang, sao ka lang sao, nakatartarabitap tangiwa mo. Palibasa kami duwa tangiwa mo kahit. Apay gorga madimito lata 5,000. Maulutang mo kanya na. Cricket ka lang, katuntungan na ayak. Di nagtumangin pag sao ka lang sao. Ukis ti sabam, papanamanan. Sige gararamit ka ti kalukon nga madikam mo ah. Ana, tud mo tanong mo de. Minato! Ito mga takwarta ba kahit. Ito na paggamita ka ta. Amo mga kasapulan tati kwarta, awan ti budgetan. Bakit? Kailangan ka takwarta nga talaga. Nibing krodo kami. Nalalay sakit na. Bay, ana sakit na. Basta inibaga na kanya bakit. Stage 3 ay sakit na. So kailangan na ka. Pag tumarte agas. Sa madipay suna nakapagpa-check up. Wala ka sasimot dito. Iso ati 5,000 titod mo. Kasyay. Bakit? Okay, ata natin tulong ta kanyanan. Umalay mo nga ron ato 5,000 mo at nga pang pa-check up na. Tapos agas na pa eh. Kaya dapay duldulin mo nga kwartan ta bakit. Kaya yun naman Kasi ano nga ka kwarta. Ati lang yung sa nga ribo nga intod mo. Inayon mo lang atin tabahala na ano mutang tatalat tatipang sinatan. Sigurado ka tayo pagbangang bakit? Baka no intod kom aming kinibin krodo ata. Ririyan na no rabe Ay na. Apay nga rin ka. At least makatulong ta. Malay mo. Adan tulad ta kasukat na ato eh. Bakit? Gusto ta ko na. Dan tulad ta kasukat nata. Dadakil pay. Sige nga rin eh. Kasi nung nga kadwa na nagpa-check up. Dama mo siguro ti kabagyan na bakit? Posible mo di ta kaduaan. Alangan siyak pay mo timang kadwa kanya na may. Sa bagay sige nga rin kayo to daw. Tatan bakit? Siyak pay nakaluto na eh. Sakto lang tagluton. Basta may itod mga dagos ata. Singal bakit? Singal to nagluto. Kasi tuloy mo ng kapayatan niya. Kami ko. Ikatang ti bulbulong na. Sige
Kasasi mo ni Bin Crudo. Sumagay madingag para-parangon. Tanalalaman gay may sakit na. Akay! Alwadam ta kwarta ah! Kung baka, mati ka madanagan. Basta kwarta, may pitak. Mati mapukaw ata, oy. Sigurado, mapankinibing krudo ata, oy. Ito problema ka, 150 daon. Sardina sa lapar. Dampa dito bunga. Tapos lang iping ko. Nakagatang pa agas na. Ang maglapit din ka. Naano si bakit ko. Safety first. Di ba siguro matinag to yan? Malapit na mag-million views, pare! Ay, malapit na ma-monetize yung page ko. Salamat kay Idol Back. Malapit na yumaman, malapit na yumaman. Ang mamonetize ng page ko. Isa bang Ang yumaman. kapukan niya, kaunat ni Baksa ng Rizal. Hoy, friend! O bakit? Ano kailangan mo? Alam mo na, kaya ako andito. Buray mo na ang pinos mo. At bakit ko naman buburahin yung pinost ko? Malapit na nga ako mamonetize, tas buburahin ko pa? Takim ah! Ano ka, siniswerte? Di ba nag-usap na tayo na hindi mo pupus yan? Bakit mo pa pinos? Wala na. Na-post ko na. 1 million views na nga eh. Huwag kang mag-alala. Pag na-monetize tong page ko, hahatian kita. Bakit? Magkano kita sa video? 100k views per dollar. Oh, naka 1 million views na tayo. May $10 tayo. Tindaral? Magkano naman yung sa piso? Dollar. Madinga daral. Apo na yalakin. Depende ah. Di, no manuti ko ah. Di palitan tata. Eh, ganun ba yan? Malaki pala kita sa video. Oo ah. Lalo pag nakapag-trending ka. Sigurado ka ba? Hati tayo sa kita. Oo ah. Basta yung mga bigay mo lang na video. Ganun ba, Brian? Pag nagsalsut ulit sa baak, bibidyo ko ulit para ising ko sayaw. O sige. Pero sa susunod, yung nakaharap naman ah. Para mas lalong mag-trending. Yung sinend mo sa akin nakatalikod eh. Hindi nakikita. Sige, ganito gagawin ko ulit. Pag nakita ko si baklang nagsulswit na nakaharap, hati tayo sa kita ah. Ang hirap yung ginagawa ko.